Hi guys! Welcome back to my channel. Ang tagal-tagal ko nang hindi nakapag-vlog. Sorry na. Medyo busy kasi. Pero may re-review ako ulit today. As usual, may bago akong biling microphone. BOYA BY-MM1. So, ayun nga. Bumili ako ng microphone. Napansin ko yung past vlogs ko, yung videos. Ang ingay-ingay ng hangin sa likod. Rinig na rinig. Nakaka-bad trip. So, ayun nga, isa na rin yung sa reason bakit tinatamad ako mag-vlog kasi ang pangit-pangit ng audio quality. Ito siya, BOYA BY-MM1. Binili ko to sa halagang 1.7. Papakita ko lang ito sa inyo and iti-test lang natin siya. So, let's start. So, ayun na nga guys, BOYA BY-MM1. Bakit ito yung pinili ko? Ito yung binili ko kasi nakita ko maraming nagwa-vlog sa BOYA, pero marami kasing mga klase. Pero ito yung pinili ko kasi wala lang. Kasi gusto ko yung itsura niya. Lobat na. Papatay ko lang yung battery ko. Ayan na. Sorry na, ang daming cause of delay. Ang daming cause of delay. Ulit-ulit, BOYA BY-MM1. Buksan na natin bago pa ako malubat ulit. Ito siya. Ito yung box niya. Ayun na. Buksan na natin. Hindi natin patagalin ito. Siya na. Box na. Ito yung naman niya. Ito yung manual niya. Yung mic. Ayan. So, nakakabit na yung ito yung mic. Nakakabit na yung dead cat niya or yung patay na pusa. Bakit ba dead cat kasi tawag dito? Kawawa naman. Ayun. Ito yung pangharang ng mga hangin. Ng mga hangin. Ano madaming hangin? Ayan. Pangharang ng hangin. Parang hindi narinig yung shhh. Yung ganyan. Kapag nag-video. Ito yung stand niya. Yung pangkabit sa camera. Ito yung kinakabit sa hot shoe. Ito siya. Naginto. Kinakabit siya dito. Kabit. Ang hirap mo ikabit. Ayan. Nakabit ka na. Ayan. Ganyan siya. Amazing. Diba? Tapos, meron siyang dalawang cable. Cable. May spring. Itong cable na to, ito yung ginagamit sa smartphones. Ayan. Diba? Tapos itong may spring para siya sa mga DSLR cameras, recorders, kung ano-ano pa. At may kasama rin siyang leather na drawstring bag. Meron pa siyang libreng silica gel. Diba nga? Yun lang yung laman niya. Ita-testing ko na siguro siya. By the way, walang jack, kabitan ng microphone jack yung camera ko. So, ang gagawin ko is, i-record ko siya gamit tong cellphone. Cellphone ko. Gagamit na lang ako ng recorder. Kasi nga, walang microphone jack. So, i-record ko muna siguro siya ng walang microphone. Tapos, kakabit ko yung microphone para ma-check natin kung maganda ba yung quality. Okay? Ayan. So, nag-start na akong mag-record gamit yung camera ng phone ko. Ayan, nagbibilang na siya. So, ayan. Ito yung camera ng phone ko. Yun ba yung sinabi ko? Ayun, recorder ng phone ko, okay. So, audio na to ng phone ko. Nang wala pa yung mic, hindi ko pa siya kinakabit. Ito pa yung cable niya. So, ngayon, kukonek ko na siya. Itong parang, pag ganito, parang mukhang baril na, yung mukhang baril na part. Ito yung ikukonek mo dito. So, kabit natin. Ay! Nalaglag. Ano ba yun? Ayan. Nakabit ko siya. Okay. So, nakabit na. Ayan. Nakabit na. Ngayon, i-connect ko na siya sa phone ko.
So, mag-iiba na dapat ang audio niya in 3, 2, 1, action. Ayan. So, nakakonect na siya. Ito na dapat yung audio ng microphone. So, let's testing. Maganda ba yung tinatanggal ko yung tapos ilalagay ko siya dito sa aking tripod. So, ayan na nga. Nakakabit na siya. Audio na dapat yan ng mic. So, testing natin. Mic test. 1, 2, 3, 4. Hello. Naririnig niyo pa ako. Ito po yung audio ng microphone. Nakanta ba ako? Charot. Di ako marunong kumanta eh. Sorry na. Kakanta na ako game. Para matest natin yung audio niya. A, B, C, D, E, F, G. Charot lang. So, ayun na nga. Okay ba? Ngayon, hindi ko pa alam kung anong tinagkaiba ng audio. So, kayo na bahala mag-judge. Ito yung manual niya nga kanina. Manual. Ano ba yan? Sorry, nakakagising ko lang kasi. Kaya ang pangat ng boses ko. Ayan, basahin ko yung manual. So, sabi dito, what's included? Ayan siya. So, kompleto yung laman niya. Ano pa ba? So, tama nga, yung cable na straight lang is for the phone. And yung spring is for the cameras, camcorders, audio recorders, and other audio-video recording devices. Ayan, wala akong ganito, yung mic nakabitan na para sa tawag dito, para sa camera. By the way, yung camera ko, ano lang siya, M10, Canon M10, yung mirrorless na camera. Ayun na nga, yun lang. Ikakat ko na nga dito. Ayan, or gamitin ko na siya, hanggang end lang dito. Ayan. So, okay ba? Anong sa inyo sa, sulit ba yung 1.7 ko? Ha? Ayun na nga, tama na nga yung pagtitest. So, ayun na nga guys, by the way, yung army bomb ko wala pa rin. Nakakainis, wala pa rin siya. Na-delay daw, kasi wala daw magdadala dito sa Pilipinas. Pero sabi last week daw ng September. So, parating na yung last week na September. Sana hindi na siya ma-delay. Napapagod na akong maghintay. Lagi na lang ako naghihintay. Ano ba yan? Ayoko na nga. So, ayun na nga guys. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. Kasi nga ba magpag-giveaway ako? Magpag-giveaway ako. Kung gusto niyo yan, please comment na lang sa baba. Baka magpag-giveaway ako ng medyas. Medyas? Ano gagawin nyo sa medyas? Pero hindi to basta-basta medyas lang, guys. Ano to, yung BTS BT21 na medyas. So, comment lang kayo sa baba. Lagay ko na lang siguro yung picture dito sa video. Tsaka standee ng bias nyo. Kung gusto nyo, comment lang kayo sa baba. Kung ayaw nyo, comment lang din kayo sa baba. Ayun na nga. So, that's all for today, guys, for this video. Thank you so much for watching again. And, ayun na nga. See you on my next video.